another place in Taiwan. So, ayan, nasa ulo mo lang talaga yung eroplano. So, trinay namin pumunta dito sa may Songshan Airport. At napakalapit lang ng mga eroplano yung take off and landing. So, ayan, ang sarap sa pakiramdam kasi mafe-feel mo talaga yung hangin at saka yung ingay niya. Tapos pagtingin mo sa taas, ang laki-laki. Iba't ibang klase ng mga eroplano yung mga dumadaan. At ayun, enjoy naman sa panonood ng pagbaba at paglipad ng mga eroplano. So, puntahan nyo rin dito at napakadali lang hanapin, and also, wala naman siyang entrance, and meron naman silang place kung saan kayo tatayo para mas maganda yung spot ng pagpipicture. So, yun. Be thankful, be grateful, be happy people, and see you on my next vlog. And this is Peachy Miranda. Thank you. Ayan, ang ganda. Ang laki ng aeroplano. Bye. God bless you all.